Hello guys! Nangyari na rin ba sa inyo na kahit anong gawin mong volume ng cellphone mo, mahina pa rin ang tunog nito? Kung isa ka sa mga nakakaranas nito, please continue to watch this. Ito yung sample na kahit malakas na yung volume niyan, ganyan lang yung sounds niya. So, ngayon, bali i-fix natin yan. So, ang gagawin natin, puntahan natin agad ang settings. Then, hahanapin natin ang apps. Alright? Okay. Then, ito makikita natin yung tatlong dot sa taas. I-click natin yan. Andyan yung reset app preferences. So, kapag click natin yan yung lalabas. Sinasabi dito na kahit i-reset natin ay hindi naman mawawala yung mga existing app natin. So, i-reset na natin. Reset. Once na na-reset up na natin, ang gagawin natin next ay i-restart natin or i-off natin ang phone natin. Then, mag-open tayo ng mga music na pwede natin pakinggan kung may nabago ba dun sa ginawa natin. So, try natin. Balikan natin yung music na pinapakinggan natin kanina. Open up your mind, see like me. So, yun guys, nakita nyo naman ang difference nung before and after na masettle ko yung ganitong klase ng problema ng cellphone. And yes, it really works for me. So, every time na nararanasan ko yun, ganun lang ang ginagawa ko. Thank you so much guys for watching and I hope na nakatulong sa'yo ang video na ito. At kung bago ka lang dito, please consider to subscribe. Sino man ang gusto magpa-shoutout, comment na kayo sa baba para next vlog ay i-shoutout ko kayo. So, yun lang guys. Thank you so much again for watching and I hope to see you again.